Hi guys! Welcome to my channel. Andito po tayo sa Turasan. Ito po yung wine factory. Ito po yung sa loob ng wine factory. Ito yung mga takip ng bote. Iba-ibang klase. Para pong may party dito. Dahil sa wine. Dito po nakikita yung famous taste ng wine dahil sa ang wine dito lahat na gawa sa ubas. Ito din ang famous na pagkain dito o yung mga pang chichera nila, yung mga buto-buto ng iba-ibang klaseng pakwan. May mga homemade din silang sabon gamit ng cucumber, mga pumpkin, mga ganun. Ito yung mga wine. Affordable prices naman. Daming tao. So makisiksik ako. Güzelmiş. Chardonnay maalesef yok. Bitmek üzere. Evet, bu da farklı bir And testing natin ako. Sauvignon Blanc Fransız kökenli. Biz özel olarak Ege bölgesinde tutmuş olduğumuz bağ. Ito po yung barrel na kung saan nila ginagawa yung alak. Hindi ko po masabi kung anong klase ng alak kasi parang malakas po ang tama. Turasan wine ay nag-start na gawin ito noong 1943. Ito po ang pinaka-famous na alak dito sa Kapadokya. Lahat po na nakikita nyo dito ay magwa-wine testing. Anong lasa ng alak? Tsaka alcohol? Nakakalasing? Okay naman ang lasa ng wine. Okay na, okay. Wow. It's a wow daw ang lasa. Şalap. Ang alak po dito ay dry red wine. Dry wine. How long it takes the wine to make? How long it takes the wine to make? Ay, dito pa ako sa winery for testing po ng wine, red wine. Ang dami po nila. Pero malakas ang tama. Medyo may tama po. Ito po yung for wine testing. Tapos na.
They come from Flick. Mag-wine testing po kami. Lahat po ng alak dito ay gawa sa ubas. Ito po ay mga red wine. Red wine, most famous, most popular Turkish blend. Is the most famous one? Yes, Öküz gözü and boğaz gelen mix. Please, please. İrem abi bir tane bana. Most famous, most popular Turkish blend. Price. Lahat po ito ay free, so kailangan ko rin mag-testing. Cheers! Excuse me. Mukhang nakakalasing naman. Yan po ito tawag nilang dry wine. Dito po nagtatapos ang aking tour para po sa winery. Ito po si Jamalia de la Cruz. Sana po mag-subscribe kayo. Maraming salamat po. Mga nakapila po for wine testing. Ay!